Ayun, magandang araw po ulit sa inyong lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Boy Bicol. Kumusta po kayo? Ngayon po may lulutuin po ulit tayo. Monggo with alugbati. Ayun, ang sarap nun. Masustansya sa katawan. Ayun guys, umpisa na natin. Pero bago yan pala, please do like, share, and subscribe to the YouTube channel. And press the notification bell para po araw-araw kayo updated sa aking. Yun na nga po guys, andito na yung ating mga ingredients. Bawang, sibuyas, luya, alugbati, mantika, saka yung milk powder na patis. Yun lang, sapat na yan. Ito habang iinitin natin yung yung pan para maumpisa na natin ang ating pagluluto. Okay guys, samahan niyo ako para masarap ang ating tanghalian ngayong araw na ito. At yan nga po pala yung umunggo natin, nilaga na natin para mabilis na natin yung pagluluto. 1 hour later. Habang mainit na yung pan, ilagay natin ng mantika. Kunti lang, gisa-gisa lang. Ayan. I-spread natin yung mantika. Ayan, habang mainit na yung ating mantika, maglagay na tayo ng bawang. Mag-isa na tayo. Ayan. Lutuin muna natin yung bawang. Hintayin natin siya na mag-golden brown. 1 minute 37 seconds later. Ayan. Yung bawang, sinap ko lang po yan ng maliliit. Saka yung sibuyas. Ayan. Tapos yan, pwede mo ilagay yung bawang sa sibuyas. Ayan. Sibuyas na. Sabi ko sa unang video, gisa-gisa din pag may time. Oh my God! Wow! Hintayin po natin maluto yung sibuyas. Monggo with alugbati. Yan ang menu ngayon ni Boy Bicol. Yan, lagyan natin yung luya. Ayan, ang bango. Gisa pa lang, ulam na. Paano masabi? Saan ka pa? Ayan. Ayan siya guys. Bango. Ang bango. 1 minute 37 seconds later. Luya. Luya po yung mabango. Ayan. Ayan na nga po. Luto na ang ating nagisa. Lalagay na po natin sa kumukulong monggo. Ayan. Oh my God! Ayan.
Ayun oh. Ayan. Dapat po yung munggo, yung ano, yung talagang biyak-biyak siya. Kasi pagka hindi na biyak-biyak yung munggo, hindi masarap, matigas. Kailangan ano, kailangan medyo durog-durog. Ayun, ilagay na rin natin itong leftover na isda na prito. Ayan. Wala tayong tinapa, kaya yun na lang ilagay natin. Ayan. Takpan po natin siya. Mga 5 minutes. Okay, 1 minute, 37 seconds later. Ilagay na natin itong alugbati. Ayan. Ganyan na siya. Huwag niyo pong tatakpan ha. Nilagay niyo na yung alugbati. Ayan. Tapos lagyan natin ng patis. Tansyahin nyo lang yung timpla ninyo ha. Huwag masyado kasi patis yan. Ayan. Ayan ulit natin. Ayan. Ayan guys, luto na po yan, hanguin na po natin. Basta lumambot lang yung dahon ng alugbati, luto na po yan. Ang sunod natin na gagawin is kakain na. Ayun guys, titirahin na natin tong munggo with alugbati ni Boy Bicol. Patikin mo na. Ayun, ang sarap. Kalimut. Parang naalala ko yung utang ko sa Pilipinas. Kailangan natin guys magpakabusog kasi bukas Ramadan na. Gutom-gutom na naman mga tao. Alam niyo naman yung mga nasa GCC, alam niyo kung paano nagugutom tayo ng mga nagtatrabaho dito.
Kasi kailangan natin silang pakisamahan na hindi kumakain ng almusal, tanghalian. Kakain po sila pagka gabi na. Ayan, mga 6:30 ganyan sila kakain. Pero sa umaga po, bago yan magsitulugan, grabe ang kinakain nila yan. Ayun, kain na tayo guys. Muna kayo. Unang subo para sa inyo. Yum yum. Naalala ko talaga yung utang ko sa Pilipinas. Grabe. Yun po, ginawa kong chili. Kasi hindi ako nakakain pagka hindi maanghang. Walang maanghang. And then, 2,000 years later. chili po yan. Oh my God! Okay guys. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong lahat. At salamat po sa aking 100 subscriber. Sa inyo pong lahat, ako po ay nagpapasalamat. Sana'y hindi kayo magsawa sa aking mga video. Muli, maraming salamat po. Ito po si Boy Bicol.